Ako magluwas sa katawan. Ako'y magluwas sa atong bayan. Ako usa ka superhero. Pre! Pre, doy oh! Uy! Kung saan mo nang tawanan niya? Ano sa kang gadiya? Siya, maghikog ka? Kanaog diya! Gusto ko nga mga superhero, pre. Kaya ako'y magluwas sa katawan. Ako'y mubangga sa mga dautan. Ha? Superhero si Mulagay! Kakiya naman galing ka! Ano sa mga pagsagalya? Ha? Kanaog! Tabangin mo! Sikir mo ka! Itawaran mo si Nakaon! Itawaran niyo sa ako! Uy! Masuperhero! Grabe! Bakit matagak ka? Ano yung saka? Ay, pulon bangka na! Gusto kayo mo superhero? Oo! Superhero ko! Yan na! Yan na! Saan yung tawaran? Napay mo ito tayo lang para Emerson! Tamis ang tuba, pre. Oh, tamis, butilaw ka. Oh, tagalit ang pre, Vic. Narasan ko. Uy, pre! Aman mo gikan, pre! Ito lagi may gikan, pre, nga. Kuha naman yung perdoy-doy ginag... Sakas mangga, maghikog ang guro nito. Oh, tanawang... Sige rin, gusto superhero, gusto superhero. Wala, pre. Wow. Ako mo inom ana kay di ko mahimong superhero ka na. Wala, dili na tinudang superhero pre hiug. Ubog. Ko na man ka na ka. Wala. Ka na superhero pre. Kadung ka na salida. Dili na. Tao jud. Nakakuha ko sa unang mga drama-drama nga naay ka lang nakaluwas sa mga katawan ka lang naiinom. Singgit mo. Superhero. Patundar na. Darna. Basta ka na. Muna na siya. Dili, ako na sa mga pre nga. Sa pinaraan pre nga. Wala ko pusok sa saging. Oh, muna. Kuha niya po Saging. Sa ako na. Alas doon siya sa pinitri niya. Ini tulong lang yan. Yan. Tuga sa puso. Ito. Kurang main ang anting-anting na. Main mo kayo sa mga ama. Main mo kayo. Matumba yun yung Sige, ako na tumanong. Inom lang ito ba? Inom lagyan na kay gusto kong tabang sa mga katawan. Unyang gabi, tabangan ka mo. Banang ka mo. Banang ka mo kung asa na ito. Basta di magkakahadlok. Ano mga kape, kape. Gusto ko di ko masupirhero kay di ko mahadlok. Lagi mga tiyok sa mga kuwantre. Gusto ko na lang ang akong... Swang. Di ko mahadlok ka na. Sige pre, ano lang. Unyang gabi, tabangan ka naman yung gabi. Akong ko aswang. Tuon akong paribay kay. Tinuod pa ka itong iyang giingon ganiya nga pusok sa saging. Ibay at tuon ako bay. Uy, pre. Naara man rin mo diya, pre. Hindi na akong pangita sa inyo. Katong yung giingon kanina ba nga? Katong pusok sa saging ba? Di ato magatungad doon. Lagi siya dahil ka itong di kuhan nga puso ganina itong di istorya. Matay na itong pare ba? Gusto na lagi din ni mahimong superhero. Tara na. Kaya rin, bana ito ng pare, rin mga superhero din. Sige ta, ubanin ko ninyo, tata. Tawag ka ba? Si, pare yung gusto ni mas superhero. Di ang pani. Gusto ko makatabang. Ano ba kita karoon dire, pre? Kasagingan namin ganyan, naadto niya puso. Naadyo pre, kinami saging. Pre, di ka mahadlok nga dagang ka pwedeng napita. Ano na, madlok ikaw ani kay. Bukasan na ka. Kaya para, ini hawin sa kapre ni mo, dili ka mahulan. Madlok na mong lawas. Madlok ni minuong ko ani giingon na ura na kapre. Anang balik-balihan ng anda. Saman, balik man. Oh, hindi kita lampas dito. Mga na pwede. Kay, isa ramay diya. Bakit? Madlok man ko. Hindi na umura na kapre. Sige ba? Sige ba? Dito ka. Ito. Pumadok sa kapre. Gusto ko mas superhero. Pumadok sa kapre. Pero itlogan ko sa manok. Ginuangan ito nila amin.
Karoon lang mo. Ako mabugatihan, tingin. Iwangan na. Kadikibol ko. Tugsugin na yung lubot. Ano yung sumpag ka ron? What's up mga katuba? We are Mananghiti and people. Shoutout ko sa Sarin family, sa Bayan family, o sa Gutierrez family. O shout out day ko sa nag-sponsor sa amoa kining ring light nga among gigamit karong giuna sa pag-vlog. Kang Ma'am Rinas Budiga. Salamat kay Ma'am nga amo naging na gamit karon ang ring light sa pag-vlog namo. Shout out day po ko kang Waldo Actob nga maoy nag-uban sa ako kay na pagkuha sa ring light dito sa Cagayan de Oro. So, daghang salamat. Og shoutout din ko sa Mulmac Towns. Shoutout ko ka RG Sumalinog og kang Juan Bernie Hamudjong og kang Juan kaning Linrams Lumuloy og taga-Ayala. Shoutout ko inyo. Shoutout ko sa Manggaw family, Resurrection family, o shoutout din ko sa mama nga sa ibang bansa sa Kuwait. Shoutout sa mama. O shoutout din ko sa Sito Pay Omega. Happy anniversary. Shoutout ko sa ni Maymay Almongo. Shoutout ko ni Bongpax Pakino.